Napakaganda yung mga ano dito, bromeliads na makukulay, samantalang yung ganito ko hindi naman ganito kaganda. Kasi pag once na initan ka from yung bromeliads, gumaganda yung kulay niya, nagiging ganito. Unlike yung bromeliads ko dun sa tapat ng kubo, medyo malilim kasi sa amin kasi may mga puno. Katawag ng pansin dito ka from itong banda dito, napakaganda niya. Yung kulay niya very colorful at nakakatawag ng pansin. Nandito lang sila sa tabi ng kalsada, kaya ang lahat na dumadaan dito nakikita yung garden niya. Pahingin ng halaman. Ito bahay ng pamangkin ko. Ako ba hindi ka nagsapat? Ayan, pasalubong ko. Hello mga ka-Promdi, nandito ako sa aking pamangkin kasi matagal niya na akong pinapapunta dito kasi bibigyan niya raw ng bigonya. Kaya yan, binisita ko siya dito kasi talaga naman gustong gusto kong pumunta dito dahil napakadami niyang halaman at yun nga ipapakita ko rin sa inyo. Pero bago po ang lahat ka-Promdi, subscribe po muna kayo sa aking munting channel. Huwag niyo rin pong kalimutan i-touch yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong video. So yan po ka-Promdi. So ngayon, yung halaman naman ng pamangkin ko ang i-feature ko dahil kahit munting garden lang yung kanyang garden, talaga naman siksik at napakaganda ng mga kanyang halaman. At syempre katulad ng uncle niya na talagang gustong-gusto niya rin yung ginagawa ko at isa rin siya sa mga na-inspired sa aking paghahalaman. So, ayun, medyo maulan dito kaya nagtatakbo ako pa loob, papasok ng bahay. So, ayun ka-Promdi, tingnan natin kung ano yung halaman ng pamangkin ko at yung mga sinasabi niya sa akin na magagandang bigonya. So, actually, wala akong idea kung anong bigonya na sinasabi niya sa akin. Sabi niya wala pa ako nun kasi pumunta sa bahay sa kubo nung isang araw nung Saturday. So sabi niya sa akin, Uncle, wala ka pa nung bigonya na mayroon ako. So sabi niya may batik-batik raw. So actually wala akong idea sa bigonya na may batik-batik na puti. Kaya ngayon, ma-discover ko na kung ano yung bigonya na sinasabi niya. Kaya yan ka-Promdi, tara, tingnan natin yung mga bigonya ng aking pamangkin na siyempre yung napakaganda niyang garden dito sa harap ng kanyang munting paraiso. So ito pala ka-Promdi yung sinasabi niya sa akin na bigonya. So hindi ko masyadong kabisado yung pangalan nito. Yung sabi niya may batik-batik na puti, kulay green na may batik-batik na puti. Pero ang alam ko dito ka-Promdi parang yung tinatawag na angel wing. Hindi ko sure ka-Promdi kung ito yung tinatawag na angel wing. Pero maganda rin naman siya at talaga naman wala ako nito. Kaya ito, akin na ito ngayon. Hindi, joke lang. Hingi lang ako ng, sabi ko nga dahon, pwede naman siyang tumubo. Kaya okay na sa akin. At siyempre yung meron din siyang katulad ng bigonya ko. Ito yung nasa may bintana. Ayan. Wala akong idea sa mga pangalan ng bigonya na ito. Pero ito rin naman yung ano, humingi ako ng dahon sa kanya. Kaya ito yung pinalaki ko, yung nakita nyo sa akin na bigonya na sabi kong silver white, ito na siya. Dito yun ang galing. Pero dahon lang yung hiningi ko sa kanya at yun binigay niya naman ako. At ngayon, mas maganda pa kaysa sa dito. Then another bigonya ka-Promdi, nandito rin sa ano, same lang yata itong ano, parang bigonya angel wing yata itong bigonya na ito. So, ayun. Maganda naman siya yung sa likod niya kulay orange. Kadalasan naman sa likod ng bigonya kulay orange. Tapos yung sa ibabaw niya iba rin yung kulay. So, napakaganda niyang tingnan.
At ayan, last na rin siya pero parang marami na rin yata humingi dito kasi putol-putol na. Ayun. So siyempre marami rin siyang mga halaman dito na iba't ibang varieties. Ito yata yung Fittonia or Pitonia. Then may orchids. Ito nakalimutan ko ang pangalan nito pero alam ko na 'to eh. Pag nasa harap ako ng mga halaman, nakakalimutan ko kung ano yung mga pangalan nila. Pero ang gustong-gusto ko ka-from sa mga halaman yung variegated na may puti. Kasi mas parang buhay na buhay yung tingnan at malinis tingnan lalo pag puti yung halaman. So, mayroon din siyang kalatia. Maliliit na cactus, mga succulent. Din halo lumina ba to? Parang ganon, parang ito marami naman ito dun sa amin. Then yung black velvet niya bakit ganito na lang? Bakit ito na lang yung black velvet mo? Yung ano ko po yan, ko, nasa higod. Tinago mo. Oo, kasi pag nakikita ng mga tao, parang ayaw, ayaw umusbong. Nahiya? Oo. Ganon. Ito rin yung munting paraiso niya dito, yung maliit lang yung kapramdi yung bahay niya, pero yung manas siya sa akin eh, mahilig sa halaman. At same din yung naman yung nanay niya, yung sister ko, napakahilig din sa halaman. Anong klaseng ano ito? Cactus po yun, uncle, mga favorite ko. Cactus. Favorite pala ito ng pamangkin ko. Parang kamay. Tapos ito naman yung isa. Ito naman parang pusa. Parang bunny. Ano yan, Mickey? Ayun, Mickey cactus. Ayun. So, ito yung mga succulent ng sister ko. Ng pamangkin ko dito sa kanyang munting paraiso. Napakaganda ka from di. So, yung nakikita nyo yung labas parang sa akin din napaka kulay. Pero, ang kaibahan dito ka from di, mga inanuhan niya ng halaman. Yung grass, Bermuda grass yung niya dito. Although mayroon naman siyang konting puting bato. So ito rin yung mga niya. Medyo maulan dito ka from di kasi ewan ko araw-araw na lang umuulan dito. Nagmamadaling ang pumunta dito. Yung Cryostar ka from di napakaganda niya. Ayan. So mga Ephesia. Alam ko kulay orange to. Bakit na ganyan na kulay? So, ito nga ka-from di, tumigil na yung ulan dito sa lugar kung nasaan ako. So, ang pambungad niya naman halaman dito mga croutons. Kaya lang, bago lang siya naghalaman, kaya ang croutons niya ay medyo mga pandak-pandak pa. Pero, kapag mainit dito ka-from di, sobrang ganda niyan. At ito yung kanyang munting garden. Napakaganda ka-from di. Kahit na maliit lang siya, yung masasabi mo na talagang ma-amaze ka rin, katulad din ng mga garden nyo na napakaganda, yung mga dito, bromeliads na makukulay, samantalang yung ganito ko hindi naman ganito kaganda. Kasi pag once na initan ka from yung bromeliads, gumaganda yung kulay niya, nagiging ganito. Unlike yung bromeliads ko dun sa tapat ng kubo, medyo malilim kasi sa amin kasi may mga puno. At naharangan din siya ng bubong ng aking kubo. So, ito bilad na bilad siya dito sa araw kaya ganyan kaganda. At syempre yung sa ilalim niya puting bato rin yung ginawa niya dahil pumupunta palagi siya sa kubo, nakikita niya. Kaya lang dito ka from di, malayo ito sa sa ilog. Kaya kahit paminsan-minsan lang siya kumukuha, kaya ito nagkakaroon din siya mga puting bato. Napakaganda ng garden niya dito ka from di. At syempre
Kahit na maliit nga lang, hindi katulad nung sa garden ko na medyo malawak, mayroon sa harap, mayroon sa likod. Dito naman kapromdi ay punong-puno. Ayan, yung bromeliad yung nagdala dito kapromdi ng kanyang garden, napakaganda niya. At dito mayroon din siyang mga halaman na mga ganda. So parang mas maganda pa yata to kaysa sa garden ko kapromdi. Mas na-amaze ako dito kaysa sa garden ko. At ito kapromdi yung Monaika. Mayroon din kasi ako nito, pero ewan ko ba't hindi gumanda. Sabi niya bibigyan niya ako. Parang pawala na yung Monaika ko eh. Hindi siya masyadong tumaba at hindi ganito. Hindi siya lumalaki. Ayun, yung croutons, nakikita nyo naman yung napakaganda na croutons, saka yung kulay pink na Hawaiian tea plant. At syempre croutons na yellow, palm na halaman. Alam ko mahal yan eh. Libo rin yung bintahan yan. Meron din siyang bougainvillea na puti na namumulaklak na. At ito na napakaganda rin ng kanyang halaman dito. Hindi ko alam yung pangalan nito kapromdi, pero sobrang ganda niya. At mayroon din ako nito doon sa may tabi na CR, pero hindi ko alam ba't ganun hindi siya gumaganda. Pero mas maganda yata kapag nabibilid sa init. Mas gumaganda yung kulay niya at nagiging kaakit-akit. At dito sa gilid, ayun, dito sa likod ng bahay niya. Tapos punta ka lang ng may problema ka lang, punta ka lang dito sa likod kapromdi, tingnan nyo naman yan, no? Palayan. Napakaluwag na palayan. At overlooking pa yung Mount Isarog dito, kaya lang maraming ulap po, hindi nakikita masyado. Pero napakaganda at napakalawak ng kanyang kapaligiran dito. Pero hindi sa kanila yung kapromdi. Ito lang yung bahay lang natatayuan ng kanyang yung lupa lang nila dito na natatayo ng bahay ng kanila. So, ayun. Ayun, ulan na naman. Dito naman kapromdi, dito sa may bintana niya. At ayan, mayroon din siyang kakaibang halaman dito na parang ano tawag dito, parang star. Kumbaga sa baraha, parang malunggay, parang ganon. Ngayon lang ako nakakita ng ganito. Hindi ko alam kung anong klaseng halaman yan. Pero napakaganda at saka mayroon din siyang effusion ng kulay green. Ayan, napakalash niya na. At bougainvillea dito sa harap ng kanyang bahay. At yung cactus na parang hindi familiar sa akin yung pangalan niya, pero nakikita ko palagi ito. Hindi naman siya rare, pero napakaganda niyang tingnan. Parang nabubulol lang naman ako kapromdi kasi nauuhaw ako. So, ayun, yung meron din siyang coconut bonsai dito sa harap ng kanyang sa may bintana ng kanyang kubo. So, ayun nga kapromdi, hindi naman masyadong kalaki yung garden dito, pero napakaganda. At ito, yung mga nakabitay o nakabiti na mga halaman dito sa kanyang balkonahe. Effusion na kulay green, oxalis, ito, ano tong halaman to? Oxalis or purple, shamrock purple, parang ganon. Then, ito, silver na effusia.
nakakatawag ng pansin dito ka-from di ay itong banda dito. Napakaganda niya. Yung kulay niya, very colorful at nakakatawag ng pansin. Nandito lang sila sa tabi ng kalsada. Kaya ang lahat na dumadaan dito, nakikita yung garden niya. Dito rin naman yung daanan namin papunta sa amin. Dito pala ka-from di, sabi ng pamangkin ko mayroon siyang croton dito. Yung sinasabi na Thai croton. So binigay lang yan sa kanya. Malaki na yung dahon niya, kulay yellow. Ayan. Tapos yung black velvet. So, ayan. Tinatago niya rin kasi minsan pag nakikita ng mga dumadaan, bigla na lang kinukuha at walang pasabi-sabi. So, buti na lang palagi niyang nababantayan. Marami rin siya mga halaman dito sa likod na parang ginagawa niya rin na parang ano tawag dito? Nursery garden. So, ayan po mga ka-from, nakita niyo po yung halaman ng aking pamangkin dito sa Barangay Saripongpong dito sa Lagonoy, Camarines Sur. Marami pong salamat sa inyong panunood at huwag niyo po sanang kalimutan mag-subscribe at i-touch po yung notification bell para updated po kayo sa mga aking bagong post na video. So marami po akong magagandang papakita sa inyo sa mga susunod. Ayan po, marami po salamat at Diyos mabalos.